Hi mga kabayan, kumusta po ang lahat? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. So ngayon, for today's video pala, kakain kami sa labas. So ayan, alas 9 na yan ng gabi dito sa Saudi. So malayo-layo kasi yung biyahe namin kasi dito kami sa Jeddah, papunta ng Makkah. Doon kami sa Makkah kakain. Part lang po yan ng Makkah pero hindi talaga doon pupunta sa pinaka main talaga ng Makkah or Mecca kasi bawal po ako doon kasi hindi po ako Muslim. Bawal po pumasok ang hindi mga Muslim. Tingnan nyo, may mga pulis dyan. Nag-check yan kung may ikama ba kayo or mga papiles na allowed kayo na pumasok dyan sa Makkah. So ayan, malayo-layo din yan sa bahay namin kasi parang 1 hour yata pupunta namin kasi paborito din niya na lugar or restaurant na kinakainan ng mga amo ko. Kahit malayo, pupunta sila doon kasi masarap naman talaga yung pagkain nila. So ayan, dumating na kami dyan sa restaurant na pupunta. Ang pangalan para sa restaurant is Kayal Restaurant. So ayan, masarap din mga pagkain nila dyan. So ayan, naglalakad na kami papunta sa loob. Yan yung view niya. Maraming mga bulaklak na magaganda din. Tsaka yun ang mga may special recipe nila dito na masarap. Kasi pag yung mga amo ko kasi pag nakatikim ng pagkain sa isang restaurant, pag alam nilang masarap, binalik-balikan nila. So ayan, nakita ko yung pusa, ang cute, ang taba. So ayan, papasok na kami dyan sa loob. So ayan, pasok na kami. Maganda din ang view sa loob ng restaurant nila. Unique yung view nila. Kasi, yan pala yung gawa. Oh. Diyan gawa at saka tea. Arabic coffee. So ayan yung view ng restaurant nila. Parang pinaka main view nila is mga prutas. Hindi yan mga fake fruits. Totoo yung mga prutas na yan. May sandali kasi darating na yung pagkain namin. So ayan na yung pagkain namin. Masarap din yan, meat at saka chicken yung pagkain nila dyan. So ayan yung view. Yun lang po yung video natin ngayon. Thank you po sa nanood. Bye bye. Masalamat.